May napansin kayo guys? Bago ang aking sangkalan. From Lazada. Wow. Ito po ang ating spicy tofu. Looks so yummy. At talagang yummy talaga. Hello mga inday, mga dudong. Ito na naman si Inday, baby. So ngayon, magluluto ako ng aking spicy tofu. So ang una kong gagawin, yung aking tofu, ayan, ihiwain muna natin ito. Okay, ayan. So straight dito sa gitna. Okay, ganyan lang, kaninipis ang paghiwa ng ating si tofu. Hiwain natin dito sa gitna ulit. Ayan. So ang next kong gagawin naman, ay syempre, pupunasan natin yung ating kalat para malinis. Punasan natin yan. At bubuksan ko na yung aking apoy. Ayan, may kawali tayo dito. Bubuksan na natin yung ating apoy. Hintayin lang natin uminit yung ating si kawali. So ayan, maglalagay lang tayo ng 1/4 cup ng ating mantika kasi kailangan nating prituhin ang ating si tofu. Ayan, antayin nating uminit yung ating mantika. So ngayon, dahil mainit na yung ating mantika, so ilalagay ko na yung ating tofu. Lutuin lang natin to ng golden brown. Yan, i-medium high natin yung apoy. Pasan natin konti. So ayan, mukhang nag-golden brown na yung ating si tofu. So pwede na natin siyang baliktarin. Ayan, look how beautiful yung ating tofu. Wow. Golden brown natin ang ating tofu. Ayan, ganyan siya guys. Ayan, baliktarin na natin si tofu. So, ayan guys. Pwede na nating tanggalin yung ating tofu dahil nag-golden brown na rin sa kabila. Okay, dyan natin siya ipapatuyo para masip-sip ang mantika. Yan lang. Dyan muna siya. Pretty. Next natin yung iba. Ayan. So, simple ang gagawin natin. Balikarin pa rin natin ito pag mag-golden brown na. Hanggang sa matapos natin ito maprito. And then, isusunod natin yung ating next step. So, ayan. Nag-golden brown na ang ating tofu. So, kukunin na natin ito. Ilagay natin siya dyan. So, ngayon na ito yung ating mantika. Bawasan lang natin ito. Lipat natin yung iba. Mag-iwan lang tayo ng konting-konti. Yan, konting-konting mantika. Kukuha lang ako ng aking kutsilyo at ang ating sibuyas at bawang. So, meron tayo ditong 3 cloves ng ating bawang at sibuyas. Maliit lang na sibuyas. So, hiwain lang natin ito ng maliliit. Yan. Habang mainit pa ang ating mantika, ay isasalang natin dyan. Lagay natin ang ating sibuyas. Pretty. Okay, yung ating bawang. Next natin, maliliit na hiwa din. So, mahina lang yung apoy ko. Sobrang hina. Hininaan ko lang siya. And then, meron tayo ditong dahon ng sibuyas. So, tanggalin natin itong medyo matigas sa may puti na side. Iwain din natin ng maliliit. Lagay natin dyan si sibuyas dahon. Haluin natin. At maglagay din tayo na kanyang green. So, ayan. Ilagay na natin dyan. Mag-iwan lang ako konti para pang dekorasyon natin mamaya. Okay, ngayon, tayo ay gagawa na ng sauce niya. Habang nakasalang pa siya dyan at hindi pa siya nasusunog masyado. Hindi, talagang ganito ang gagawin natin. Medyo sunog konti. So, meron tayo ditong 1/2 cup ng ating tubig. Kukuha lang ako ng aking 1 tablespoon ng pangsukat. At lagyan natin to ng toyo. Isang kutsarang toyo para sa ating sauce. At iodized salt. 1 teaspoon ng ating salt. At 1 teaspoon din ng ating white sugar. Yan, 1 teaspoon ng white sugar. And 1/2 tablespoon ng ating chili flakes. Natapon. Okay. Then, halo lang natin ito. Tanggalin natin si kalat. Yan, i-mix lang natin ito. Ito yung kanyang magiging sauce. Kung meron kayong chili powder, ay pwede nyo gamitin din yon. At ibuhos na natin dito. So, ayan, haluin lang natin. Kung gusto niyo yung medyo mapula-pula siya, pwede kayong gumamit ng chili powder. Lagay tayo ng 1 teaspoon ng ating sesame seeds. Lagay natin dyan. Haluin natin. Hayaan natin siya na kumulo ng kumulo hanggang sa kumonti ang kanyang sabaw. Tsaka natin ilagay ang ating si tofu. So, ayan, kumunti na yung kanyang sabaw, medyo konti na lang. And then, after that, English yun na. Pagkatapos niyan, dahil konti na lang kanyang sabaw, at naghalo na lahat ang kanyang lasa, ay pwede na natin ilagay yung ating si tofu. Yan. Ilagay na natin yung tofu natin dyan. Then, hinaan lang natin yung ating apoy. At, imimix natin sila. Mix.
Wow. Ito po ang ating spicy tofu. Looks so yummy. At talagang yummy talaga. Kailangan, lahat ng sauce na yung naiwan na sauce ay magkukot dun sa ating tofu. Talagang dapat lahat ng ating tofu ay malagyan ng sauce. Yan. Basta i-mix lang natin yan. Mix, mix, mix. So, yan. And then, pwede na nating patayin yung ating apoy. Then, pwede na nating ilagay yung ating natirang dahon ng sibuyas. Yan. Ilagay lang natin dyan. So, ganun lang kasimple guys ang paggawa ng ating spicy tofu. Thank you for watching my video. Subscribe to my channel and like and share. Langaw. Ayan.